Welcome po dito sa aking channel, mga mamamayangers. Ngayong araw na to ay magluluto po tayo ng tinulang isda. Unang-una, ang gagawin po natin ay ilalagay natin ang ating mga sangkap. Yan, yung sibuyas, luya at saka tanglad. Isasangag po muna natin siya para hindi malangsa ang ating isda. Pagkatapos, hahaluin po muna natin ng konti. Sasangagin natin yung sibuyas, luya at saka lemongrass. Ngayon po ay mabango na ang ating mga nilagay na unang sangkap. So, pwede na nating isunod ang ating isda na hinugasan natin sa suka at asin. Ayan, isa-isa natin siyang ilalagay dito sa ating kawali. Napakabilis lang po nitong maluto. Pagka gutom na po kayo, ito lang po ang lutuin nyo. Napakabilis nyo lang makakain. Solve na ang gutom nyo. Ngayon, hahayaan po muna natin siya na matuyo ng konti yung sabaw na lumabas dyan sa ating isda. Pagkatapos ay tatakpan po muna natin para lumabas palalo yung tubig niya at saka patutuyuin natin para matanggal talaga yung langsa ng isda. So ngayon, tatakpan na po natin. Ngayon guys, ay tuyo na yung ating isda. Lalagyan po natin ng konting sabaw para ma-absorb ng ating isda. Ayan, para maluto siya ng konti. Pagkatapos, pagka natuyo uli yan, tsaka tayo maglalagay ng sabaw para wala talagang amoy yung ating isda. Subukan nyo po yan. Talagang mapapawaw ka sa sarap ng isda at saka walang amoy na malangsa. Tatakpan po muna natin. Ngayon po ay tuyo na yung ating sabaw. So maglalagay na po muli tayo ng tubig para sa ating sabaw nitong isda. Ibubuhos na po natin yung ating tubig para may sabaw yung ating tinulang isda. Yan, ganyan po karami ang ating sabaw na nilalagay. Taglamig na po dito sa lugar namin. So, kailangan po namin ng maraming sabaw para makahigop. Tapos, yan, mauubos lahat ng sabaw na yan. Kasi napakasarap niya at walang amoy na malangsa. I-try nyo po yung ganitong pagkaluto na hugasan nyo muna ng asin at suka yung isda bago nyo lutuin. Tapos, lagyan nyo ng konting tubig yung nilagyan nyo na ng asin at saka pagkalagay nyo ng asin at saka suka, lagyan nyo ng tubig para hindi maasim. Tapos, sangagin nyo yung luya, sibuyas at saka tanglad. Huwag nyong lagyan ng mantika para hindi siya mataba. Kagaya ng ginawa ko kanina, yun ang sundin nyo. Ngayon guys, ay maglalagay na tayo ng asin dito sa ating tinulang isda. Kahit na naglagay na tayo kanina, ay kulang pa rin yung lasa niya. So, magdadagdag po tayo ngayon. Kasi noong hinugasan ko to ng suka at saka asin, hindi ko na tinanggal yung asin niya. Kaya magdagdag na lang po tayo. Ngayon ay luto na itong ating isda. So, pwede na nating ilagay ang ating mga gulay. Maglalagay po tayo ng dahon ng kamote or kamote tops. Yan, tanim namin yan, yung kamote na yan. Mas maganda po may tanim tayong mga gulay kasi mas healthy yun dahil organic siya. Wala siyang spray na kahit ano.
Tsaka hindi rin po kami naglalagay ng abono dito sa aming mga gulay. Ayan, malapit na siyang maluto. Ngayon ay ilalagay na natin ang ating dahon ng malunggay. Yan, tanim rin po namin yung malunggay na yan. Mas masarap po talaga na may tanim tayong mga gulay kasi organic siya. Yan, malapit nang maluto ang ating malunggay. Tinikman ko na po ito at napakasarap po ng sabaw. Pati yung laman niya ay masarap rin. Sobrang sarap niya. Ayan guys, luto na ang ating tinulang isda na golden pampano. Ayan, kulang pa pala siya ng asin, so magdadagdag pa ulit tayo ng konti na lang. Ayan, dahil kulong-kulo na siya, papatayin na po natin para hindi malanta yung ating mga gulay na inilagay. So, ayan na po ang ating finished product ng tinulang isda. Guys, kung nagustuhan nyo ang recipe ito, paki-like, comment, and share. At saka pakipindot na rin ang subscribe button at notification bell para updated po kayo lagi sa aking mga bagong upload na mga video. Shout out po pala sa mga nanonood dyan. Thanks for watching. Ito po si Ate Mayang na nagsasabing mabuhay!